bayan kong Pilipinas, hirap ang dinadanas. Sari-sari ang problema dahil sa pandemya. Matapang ang Pilipino, matapang tayo, kakayanin natin to. kaya natin to. Like Andres Bonifacio, He is our hero, hindi at takbo. hindi atakbo. Nandyan na ang bakuna. Magpapaturok ka ba? Subilin na ang pandemya. Magpapaturok ka ba? Huwag mawalan ng pag-asa, May pag-asa, malapit na ang ginhawa. may ginhawa. Mawawala ang pandemya, mawawala na rin yan. It's gonna be okay na. Okay na, okay na, okay na. Nandyan na ang bakuna. Magpapaturok ka ba? Subilin na ang pandemya. Magpapaturok ka ba? Nandyan na ang bakuna. Magpapaturok ka ba? Subilin na ang pandemya. Magpapaturok ka ba? Good morning, DZRJ 810 AM proudly brings you Good Job Philippines with Barbie Atienza. Enjoy a recap of the week's good news and developments, highlighting the great men and women behind them. And now, here is your host, Barbie Atienza. Well, good morning, Metro Manila. Good morning, Philippines. Welcome back to Good Job Philippines. Narito na naman po tayo sa DZRJ 810 AM. And we're also live on Radio Bandido TV on your Sky Cable Channel 224. At ako po si Barbie Atienza. I'll be your host. Together with my partner for today, there's the ever-reliable Mr. Alan Visitacion. Good morning, Alan. Good morning, Sir Barbie, and good evening, world. It's another hot Saturday here in the Philippines. It's summer here, and it's good to be with Mr. Gorgeous, Barbie Atienza. Magandang araw sa iyo. Magandang araw sa ating mga kababayan. Ganito lang siguro ang pakiramdam ng bagong vaccinated. Alam mo, yung energy, grabe. Parang Sige, born again. spell gorgeous. Pogi na lang, sir. P-O-G-I. Pero I would like to say hello to everybody. Belated Eid Mubarak to our Muslim brothers and sisters who celebrated Eid al-Fitr last Thursday. Kaya nga meron tayong holiday pagtatapos ng kanilang Ramadan. At well, speaking of greeting our Muslim brothers, I have a good friend who happens to be the president of Pag-ibig Fund, si Ahmad Moti. I was with him yesterday in Kapian
with Pag-ibig. Congratulations to all the good job you've been doing there at Pag-ibig, Ahmad, and also to my good friends, Attorney Kalin, and also Jack Jacinto. Magandang umaga po sa inyo. Nakikinig yata si Jack. Kaya bumabati po tayo sa kanila. And well, it's a warm, very warm Saturday. At summer na summer talaga ang dating. Some parts, even in Metro Manila daw, some parts are hitting 40s as far as the heat index is concerned. Ikaw, Yeah. Alan, paano mo ba lalaban ng init? Nako, Sir Barbie, kailangan talaga hydrate. Tubig lang, inom tayo ng inom ng tubig. Hindi. Alam mo, nung nangyari sa akin ng mga... Iba yung iba yung init sa magdamag. Iba yun. Iba yun. Ito yung init ng araw. Oo, yan ang init. Init sa dilim yun. Patay bukasyon. Yeah. Talo tayo doon. Kailangan dito, hydrate po. Lagi tayong naka-short pants, kagaya namin ni Sir Barbie. Ako, naka-short lang. So, anyway... Ako Talaga? hindi ako naka-shorts. Wala akong shorts. Yeah, ang Metro Manila Film Fest yan, ha? Wholesome tayo, wholesome. Wholesome, yes, But that's of true, course. that's true. That's the beauty of Zoom, no? You get to see the half part of the body. So pwede ka maging komportable sa pambaba. Kahit yung Yes. mga work from home. Kaya kung minsan yung mga nag-work from home, sabi nga nila, hindi rin madali eh. Ang hirap dahil you're adjusting from what you're usually doing at home and Yes. then trying to work and trying to be productive and efficient. Siyempre, pag nasa bahay ka, ang tendency mo also to, well, medyo nababawasan yung focus doon sa work. Because one is, if you're married, you have children will be running around. Yes. Kahit ilak mo yung sarili mo sa kwarto na, Uy! one time I was broadcasting from home, Yes. and my grandchildren were around, so I have to get them out of the room and then lock the door. Ayun lang nga, habang nagpo-broadcast, hindi nga sila nakapaligid, pero katok ng katok. So Oo. naririnig din, di ba? Correct, So, correct. Imagine that being the case as far as people working from home is concerned. Gaya sa kaso mo, Alan, ayan, naririnig ko yung aso mo. Welcome to all dog lovers. It's a hot Saturday, and even the dogs can't help it. They're That's right, with us, viewing and listening. Alam mo, Wait, just before we go on, Alan, tingnan muna natin yung mga headline ng mga news today. Yes. One is, of course, everybody knows by now that the National Capital Region Plus, or the NCR Plus bubble, is now downgraded to GCQ. Diba? Yan. GCQ na tayo. And what does that mean? Let me talk about that for a while. NCR would mean Metro Manila. NCR Plus would mean Metro Manila, including Bulacan, Cavite, Laguna, Rizal, and under general community quarantine with, hindi lang GCQ, with heightened restrictions. Yan. This will be effective from May 15 today up to May 31, 2021, the end of the month. Ito po yung recommendation ng Interagency Task Force kay Presidente Duterte, at yun naman ang inaprubahan ng ating Pangulo. So yun ang umiiral ngayon dito sa atin sa NCR Plus. Yun po, GCQ, General Community Quarantine. Ganyan din po, GCQ would include, or the GCQ conditions would include the Cordillera Autonomous Region, Apayao, Baguio City, Benguet, Kalinga, Apayao, Mountain Province, Abra, Region 2 in Cagayan, Isabela, and Nueva Vizcaya. Region 4A, Batangas and Quezon. And, Region 4B, Puerto Princesa. Region 10, Iligan City. Region 11, Davao City. And the BARMM in Lanao del Sur. Wow. Then, tapos sa Region 2 sa Santiago City at saka sa Quirino, MECQ pa rin. Okay? Modified Enhanced Community Quarantine, also in Car Region sa Ifugao. And down in Mindanao, Zamboanga City is still in MECQ. And then for the rest of the Philippines, it's Modified General Community Quarantine.
we're Yes. getting better. We're getting better. Medyo dahil sa nandiyan na rin yung vaccine, gumaganda-ganda na yung kondisyon. At ang magandang balita rito, Alan, is there are about 300,000 workers in NCR Plus who are destined or were now bound to go back to work. Ha? Wow. Dahil ano na tayo? Dahil GCQ na tayo. Di ba magandang balita yan? Napakaganda, napaka-encouraging. At may changes, may pag-asa. And ang pinakamaganda dyan, Sir Barbie, alam natin at alam nating lahat na marami talaga ang nagdadasal upang ang sitwasyon ay mag-improve. No? At sa maganda mong balita, nakikita nating unting-unting nag-i-improve, lalong-lalo na sa ating mga manggagawa. No? May tanong lang ako dyan sa bagong headline natin. Ano? Sir Barb, nabanggit ba dyan kung anong oras ang curfew, na bago ba o para lang dun sa ating mga listeners sa 810 Radio? Yan. Ang pagkakaalam ko, narinig ko si Chairman Abalos nung isang araw. Yes. I think it's still 10 p.m. to 4 a.m. Yan. At ito. Uwi pa rin ng maaga, no? Oo, hindi. Tsaka, ganun naman talaga. Yung sinasabi ko kanina, dasal. Magdasal tayo para bumuti na ang kalagayan. Yes. Pero aside from praying is the most powerful way of facing these problems. Pero aside from praying, let's do our part also. Yung sinasabi, observe the proper safety and health protocols. Simple-simple, yung mask, face mask natin, yung face shield, keep your distance. Medyo tis-tis na tayo ng konti. Malapit-lapit na eh. Lumalapit na tayo doon dahil meron ng vaccine. Bumababa na yung mga indicators. Yung reproduction rate bumababa na. O whether may curfew o wala, kapag hindi naman importante yung gagawin ninyo, huwag na kayong lumabas. At kasi naman, kahit may curfew, Alan, ito rin na pag-alaman natin, no? Kahit may curfew, pag yung ginagawa nyo essential, hindi naman kayo hulihin eh. Yes. Siguro pag I nakita totally kayo sa kalye, sisitahin ka. Tapos sasabihin mo, importante, emergency, tatakbo ka sa ospital, o may bibiling kang gamot, or whatever, hindi ka naman i-apprehend, di ba? Sisitahin ka. Pero yun nga, kaya nga sinasabi, kapag hindi importante ang gagawin, huwag lang lumabas. Yan, diba? tama yan. Kahit hindi sa gabi, kahit hindi sa curfew hours. At Sir Barbie, kahit na at lalong-lalo na kung nasa labas kayo ngayon, Sabado 11 a.m. at nakikinig kayo sa Radyo 810 at napansin nyo, hindi naman pala essential ang lakad nyo. Umuwi na kayo sa bahay at panoorin nyo kami at makikita nyo. Makikita nyo. Ang Good Job Philippines, makikita nyo na rin sa wakas si Barbie Atienza. Yeah. By the way, folks, we'd like to invite you to check out our YouTube channel also, RJAM News. RJAM News. And if you're there, kindly, ito lang request ko lang sa inyo. Paki-like nyo po, paki-subscribe kayo. Tapos meron daw maliit na icon na bell, pindutin nyo po yun. Para mayat-maya, pag meron kaming gimmick, meron kami mga pakulo dito sa RJ, we can alert you, we can alarm you. At, marami tayong ginagawa ngayon dito sa DZRJ, sa RJAM, sa Radio Bandido. Lahat yan, madami sa pamumuno ng ating bossing, si Miss Bea Jacinto, who would also like to wish well. We hope she gets better, she feels better. She's a fighter, so ang galing yan, magaling yan. Ang tibay yan. At yun, tignan nyo po yung ating YouTube, tignan nyo po yung ating Facebook, DZRJ 810 AM, The Voice of the Philippines. Ang maganda naman dito sa Facebook at sa YouTube, pwede kayo mag-comment para kung meron kayong gustong sabihin sa atin. Ewan ko yun nga, kanina nakikinig ako kay Ruel at kay Sunga. No? Double R. Kay Double R. At tinatanong nga, tayo may babalik sa normal. Well, tingin ko kasi things are gonna be different, pero it doesn't mean we cannot live normally. If what we think is yung normal, yung dati before the pandemic, medyo iba na eh. Kasi kagaya nito, before the pandemic, itong pag-uusap natin, gaya nitong Zoom natin, or yung mga Zoom conferences, or yung mga virtual conferences, merong Google Meet, merong
meron StreamYard, iba-ibang mga platform. Dati, pinag-uusapan natin yan for the last 10 years. Yung mga video conferencing. Pero before the pandemic, limitado pa rin. Iilan lang ang gumagamit yan. Ilang mga high-level board meetings. Yung mga multinational meetings, yung mga nandoon sa Amerika yung kausap, nandito, para hindi na tayo magulo sa telepono, nag-zoom para aside from nagkakarinigan, nanonood. Pero ngayon, alam na natin, love na natin. Pwede na ba pala magsama-sama kahit na hindi umalis ng bahay? Di ba? Kagaya yung mga... At dahil alam na nila, gusto ko lang batiin ang si Mr. Edward Yap ng US Postal Services sa Amerika. Alam mo, Pilipino yan. Nakikinig sila ngayon at ang sabi niya, partner, pakisabi sa mga kasamahan mo dyan sa RJ, ilalike ko at isi-share ko pa sa US Postal sa mga empleyado ron. Mabuhay kayo mga Pilipino dyan sa US Postal Service. Ang hindi ko ngayon alam, dati meron tayong mga nakikinig sa atin, nanonood sa atin mula sa Tel Aviv sa Israel. Yes, Ngayon medyo may kaguluhan dyan. Kamusta naman sana yung nasa mabuti naman kayong kalagayan. Kung meron pa kayong pagkakataon na nakikinig sa amin at sa gitna ng kaguluhan, kami po'y nananalangin para sa inyong kaligtasan. At sana'y wala naman sa inyong mapahamak. No? Stay safe. Okay, maganda nga dyan sa Israel. Nagkaroon na sila ng herd immunity. Medyo under control na yung spread ng COVID, ngayon naman, nagkaroon naman ng ganyang bala naman ang kalaban. Pangyayari. Correct. That's why nananawagan po kami sa Filipino community po sa Tel Aviv sa mga oras na ito. Kung may pagkakataon po, mag-text po kayo sa US Embassy. At yan po ay nasa inyong passport kit kung ano po ang cellphone number ng ating... Philippine Embassy. Yes, sa Philippine Embassy po doon sa Tel Aviv. Mag-contact na po kayo at I'm sorry talaga Paki-correct lang at nag-head count na po tayo niyan Ay, Alan, may tinext sa akin dito, no? Just for everybody's guidance para tayo magabayan na mabuti. GCQ ang NCR Plus, ang pwedeng payagan ganito. Outdoor tourist attractions, 30%. Ang Intramuros, kausap ko lang si Attorney Guillermo Acido last night. Ang Intramuros, simula Lunes, bubuksan na nila ang Fort Santiago at saka yung Baluarte de San Diego dyan sa Intramuros. Pwede na tayong mamasyal. Pero siyempre may mga safety protocols. At hanggang 30% lang. Hindi. Ang kasal, iba yan. Nandito, nabasa ko naman yan dito sa headline, sa front page ng Manila Bulletin. Pag religious gathering, 10% lang ng venue capacity. Pag wakes at saka mga funerals at weddings, immediate family members only. Yan ang limitasyon. Bubuksan na ang mga supermarkets, drugstores, hardware stores, pet food and care, shops, banks, service providers, retail stores, personal care services, yung mga haircut, hanggang 30%. Gusto ko yan. Salon, yan. Restaurants, bukas ang takeout, delivery, outdoor dining hanggang 50%. Outdoor. Kaya madaming restaurant, dati wala naman sidewalk cafe. Ngayon naglalagay na. Which is okay, good. Mas matipid. For indoor dining, 20% lang ang pwede. Okay. Ang pinagbabawalan, entertainment venues with live performances. Yung mga bar, casinos, bawal pa rin. Theaters, bawal. Concert, bawal. Recreational venues, amusement parks and playgrounds, indoor sports courts and venues, gaming establishments, indoor tourist attractions, venues for meetings and conferences, and gym and fitness centers. Yan. Yan yung mga pinagbabawal. Public transportation shall be allowed at such capacity following DOTR protocols, which I believe is about 50%. Interzonal travel from NCR Plus, not allowed in GCQ areas with heightened restrictions except for authorized persons outside residence. No travel pass are required. Only essential travels in and out will be allowed. For fitness, para sa ito, Alan. Alan, ha? Yes, sir. Individual outdoor exercise is allowed within general area of residence. Yan. Non-contact sports, outdoor contact sports, games, scrimmage are allowed. Yan. Yung mga
enthusiast na mga gyms. Alam mo, naisip ko lang yun, bakit hindi yung mga gym owners, pag meron kayong lote sa labas or garden, bakit hindi nyo ilabas yung equipment nyo? Sir, dapat yung ganun talaga. Outdoor na lang yung mga workout, di ba? The May best yun. ginagawa na ba yan? Hindi pa. Pero sa Honolulu, sa States, sa may Waikiki, makikita mo one of the largest workout facilities nandoon sa beach. Ayun. Nakita mo yung mga lalaki nagwi-weights. Nasa may dagat. Di ba? Tsaka healthy, dahil fresh Fresh air. fresh air. Tapos ngayon, meron nga pandemic, hindi nagkakalat, hindi nag-spread yung COVID virus, di ba? Contained. Sa labas. Magandang suggestion sa yan. labas. Magandang suggestion yan. Yes. Para din sa mga gym owners, hindi nawawala yung income, yung opportunity. Correct. Yung mga trainers, hindi nawawala ng trabaho, di ba? Pero maganda ang balita, about 300,000 workers in NCR Plus will be back to work today and also for the rest of the week until the end of the month, they will be allowed. So yan ang sinasabi nating magandang development. At madami pa maganda, Alan. Maraming ginagawa para maibsan natin tong problema natin sa pandemic. At syempre, isa dyan, number one, yung vaccines. Pumapasok na yung mga supply. At we also congratulate the City of Manila under Mayor Isko Moreno. We are opening up the 19th vaccination facility in Manila. Kasi 18 yan. 3 bawat distrito, 6 na distrito, 18. Pero meron 19th. Yung Manila Prince Hotel sa San Marcelino Street, bubuksan na rin bukas para maging vaccination center na City of Manila. At yan ay sa kagandang loob ng pagpapartner ng City of Manila, si Mayor Isko, si Dr. Pox Pangan na Manila Health Department, at ang Yap family. The Yap group of companies opened their doors for that vaccination facility. So congratulations, and yung mga hindi pa po nagpapabakuna, while tayo po ay rumirespeto sa inyong personal, individual discernment and decision, that's okay. But if you have the chance, tignan nyo po, kasi mukhang generally very isolated naman kung meron man mga adverse effect na nakikita dito sa ating vaccine. No? Pero generally, by and large, talagang maganda yung lumalabas na effect ng vaccine at papatunayan natin as we go along. And sabi nga nung aking buting mayor, sabi, the best vaccine is the one in your arm. So kahit ano pang brand yan, di ba? And ako naman, tingin ko naman, the best vaccine is the one that's available. Di ba? Kaya mapapunta sa braso mo yan dahil available siya. Ito dyan, Alan, ito personal experience. Yung naglabas tayo ng unang labas ng vaccine nung March, marami talagang kahit frontliners, mga doctors, nurses, reluctant na magpa-vaccine. So, pinalampas nila. Tapos dumating yung punto, ubos na yung available vaccine natin sa first dose. Kung ano man yung natitira, second dose na. Kasi ganun ang ginagawa doon Kung yung dumating na supply, kalahati kagad nakalaan na yung para doon sa second dose para hindi ka kakapusin. Di ba? Kung pwede, kung maaari. Okay? So, yung time na wala nang available vaccine for first doses, gusto na nila. Wala. Pero sa awa ng Diyos, dumating naman yung new supplies, yung fresh supplies. So ngayon meron. So kung may pagkakataon kayo, nakapag-register na kayo online, napakadali naman mag-register online. Pag meron na po schedule at nilabas yung site, puntahan nyo na. Paglaanan nyo na ng panahon. It's worth your while to give it time and attention and priority. Take your vaccine. At higit sa lahat, pag kayo po ay nasa online at kayo po ay tatawag sa ating mga hotline for vaccination, wag po kayong mag-atubiling mag-follow up. Yan. The key to it po, sa follow up nyo, tandaan nyo, ang sasagot sa kabilang linya, tao po, wag yung papagalitan. Tanungin nyo lang, i-follow up nyo po, baka natanggal yung pangalan nyo or whatever to that effect. So, sa lahat naman, medyo dagdag ng pasensya lahat, and kailangan pairalin lang, love. Love. All the time. Alright. Sa Paranaque nga, ang daming walk-in.
dahil love ng mga tao doon. Hindi, yung mga kasi mga no-show. Yung mga naka-schedule, hindi dumating, pero nandoon na yung vaccine. Hindi naman pwede ibalik yun. Yeah. So, kailangan ko nandoon na meron tayong substitution. Yes. So, yung mga nagtiyaga na maghapon nandoon, sinasama na kagad. Para hindi sayang yung pagkakataon, hindi sayang yung supply. Magbe-break tayo. Pagbalik natin, may pag-uusapan tayo sa larangan ng serbisyo publiko in the name of public service. We'll talk about that. What is public service all about? What is the kind of service that we get? From whom? How do we get it? And why? What keeps them going in serving us, the Filipino public? Wag po kayo alis. Tasamahan nyo kami ni Alan hanggang 12 o'clock right here on DZRJ 8:10 a.m. on Facebook, on YouTube, RJAM News, or on TV, RJ or Radio Bandido TV, Channel 224, on Sky Cable and TV Plus boxes. Don't you go away, because Alan and I will be here. We'll be right back. Filipino heroism, ingenuity, marksmanship, tatak saludo kami. Isang pagkilala sa galing ng mamamayang Pilipino, hatid ay serbisyo saan man sa mundo. Natatanging kwento ng mga overseas Filipino workers, OFW advocates, legal luminaries, educators, scientists, and inventors. Mga piling Pilipinong patuloy na nag-aangat sa pagtingin at pagkilala ng sambayanan. Tatak saludo kami. Pinangungunahan ni Johnny Gomez. Tatak saludo kami. Tuwing araw ng Sabado mula alas 2 hanggang alas 3 ng hapon. Mapapanood at mapapakinggan sa DZRJ 8:10 a.m. sa Radio Bandido TV, Sky Cable Channel 224, TV Plus boxes at free to air. Simulcast live sa www.facebook.com/DZRJ 8:10 a.m. at sa YouTube RJAM News. Sally Masa, with host Sunny Ilustre, digs into current events and human interests. All viewers and listeners are invited to take part in the discussion. All opinions are welcome and respected. Sally Masa is open to assist those experiencing injustice. The motto of the show is, "If God is with us, who is against us?" Seen every Saturday from 4 to 5 p.m. on Radio Bandido TV, Channel 224 Sky Cable, TV Plus boxes, digital free-to-air channel 29, facebook.com/DZRJ 8:10 a.m. and on RJAM News. Good News Pilipinas with host Francis de Guzman is advocacy in action, which brings to you exclusives to enhance life's values that really matter. This program also brings forth guideposts on scriptural truths, giving hope to nations. Watch and listen on Teleradio Bandido every Sunday from 12 noon to 1 p.m. on Channel 224 Sky Cable, TV Plus boxes, digital free-to-air Channel 29, DZRJ 8:10 a.m., Facebook.com/DZRJ 8:10 a.m., and YouTube channel RJAM News. We now return to Good Job Philippines on DZRJ 8:10 a.m. Here is your host, Barbie Atienza. We're right back here on Good Job Philippines on a beautiful Saturday morning. Alan Visitacion, magandang umaga sa iyo at siyempre maraming mga kaganapan. Wabati tayo and we wish her the best of luck. Ang ating pambato sa Miss Universe 2021. Yan. I think it's going to be held on May 17. I would like to wish Miss Rabia Mateo, our Miss Universe Philippines, the best of luck, and we're all rallying behind you. Let's go for the fifth. Let's go for the fifth Miss Universe title for the Philippines. Rabia, arriba, Rabia. Yan pa'y, ano to okay, gagawin to sa May 17, Manila time, 8 a.m. at the Seminole Hard Rock Hotel Casino on May 13. Ito nakakatawa, Alan. Lito-lito ko rito eh. Ito palang Hard Rock na to, nasa Hollywood. Florida. Hindi California. Meron palang Hollywood, Florida.
Oh, di ba? Alam mo ba yun? Di nga, ngayon ko lang nabalitaan yan eh. Ano Seminole. ba yan? New normal? Di ko alam, din. Dati na raw yan, pero ngayon ko lang na. Uy, saan ba galing yung maingay na yun? Yes. All right. Okay. We were talking about serving the public, especially during this very precarious times. And that's what we'd like to talk about for the rest of the show, Alan. And we have a guest mula sa isang tanggapan ng pamahalaan na talagang nasa kalagitnaan ng paglilingkod bayan or pagbibigay serbisyo sa ating mga kababayan. Pakilala mo na ang ating guest, Alan. Sabik na sabik po kaming ipakilala sa inyo isang buong katauhan na sa nangangalang isang social worker ng DSWD. Si Ginoong Roland Casanova sa gitna ng digmaan ng pandemic. Good morning, Roland. Magandang umaga sa iyo. Welcome to Good Job Philippines. Good morning po. Good morning po sa lahat ng mga nanonood ng inyong programa at ako po ay masaya at nagbibigay po ako ng pasasalamat po sa inyo dahil binigyan niyo po ako ng pagkakataon na mag-guest dito sa inyong napakagandang programa. It's a rare opportunity para sa amin bilang isang social worker na mabigyan ng pagkakataon na ma-interview sa inyong TV stations. Maraming salamat po. Alam mo, Roland, talagang binabuti namin ni Alan na mag-imbita ng guest from the Department of Social Welfare to be with us. And we're not talking about the guests from the heads of the agencies. We're talking about the people on the ground. Kagaya mo, social worker talaga nandoon on the ground delivering the service. Pero umpisa natin, Roland, ano bang ikaw ay kawani ng, is that the national government? Ako po ay isang social worker ng ating local government. Ng Las Piñas. Yes, LGU Las Piñas. Okay. Po. Kasi meron po kasing nangyari dyan doon sa batas na 7160 Local Government Code. Dati kasi ang DSWD ay nasa national level. Right. Kaya lang dahil doon sa local government code, naging divulge na yung ahensya, katulad nitong DSWD. Devolution. So, kami ay under na ng local. Okay. Para, sa bagay, maganda kasi yun dahil yung katwiran doon, Alan, yung local government, mas alam nila yung pangangailangan ng taong bayan. No? Okay. Pero Roland, kwento mo sa amin, paano ka naging isang social worker? Hindi na natin bibida muna yung alam ko yung talagang dedication na kailangan dyan sa trabaho niyan. Okay. Talagang yan, pusuan yan pusuan ng laban dyan Ngayon, marami tayong tagapakinig na siguro nag-iisip pa rin anong pwede lang gawin sa kanilang buhay pagka-graduate nila ng college. Baka maisipan lang, pwede ba ako maging isang social worker? Paano ba naging isang social worker si Roland Casanova? Actually, sir, nung nag-college kasi ako, ang pare kasi nagpapaaral sa akin nung kasama na aking mga magulang, ng aking kapatid, mga magulang. So, actually, hindi ko alam ang kursong social work. So, ang akin talagang gusto noon is HRM. Kaya lang dahil doon sa school na pinuntahan ko, walang HRM Anong HRM? Hotel restaurant? Yes, sir. Yan po ang gustong-gusto ko talaga. Kaya Kasi lang meron pang isang HRM ngayon, yung Human Resource Management. So, napunta ako sa school na, kasi pare nga, doon ako sa Catholic school sa amin sa Mindanao. Kaya lang walang kursong HRM. So, naghanap ako ng iba. So, unang-una talagang kurso ko is Computer Science. Saan ka sa Mindanao, Roland? Sa Lanao del Norte. Lanao, okay. Opo. So, Computer Science ang kinuha kong una. Tapos doon computer sabi ko, parang hindi ito yung aking line. Hilig. Hindi, kasi nga, during klase namin ng computer, walang hilig. Wala sa akong hilig. So, one time na umuwi ako from isang klase ko, uwi ako sa boarding house, may nakita ako isang papel na sa hallway, pinulot ko yun. So, nakita ko sa prospectus ng social work. So, nakita ko, sabi ko, parang maganda itong kurso na ito kasi nga walang mathematics, dalawa lang ng time na yon. So, iniwasan mo yung math. Yes, iwasan ko yung math kasi noon So, nakita ko siya. So, sabi ko, maganda ito kasi dalawa lang yung mathematics. Tapos more on personality development, community organizing, yung clientele, individual. So, sabi ko, maganda ito. Nung nag-enroll ako, sabi ko, maganda nga ito. Ano ko na siya. Kasi nga,
yung passion ba? Kasi ako ay sakristan pa nung kabataan ko. So, simula noong bata talaga ako. So, yun ang aking gustong gawin. So, Nagsiserve ka na. So, parang sabi ko nga, ito nga siguro yung para sa akin. So, siguro, yun yung sabi ko nga, maganda yung nagiging, tawag dito, yung way ng Panginoon ba, na iparating sa akin na, without knowing, hindi ko talaga alam yung social work na kurso. Parang may leading. Yes po. Yun po talaga. Wala ka namang calling for vocation. Hindi Actually, sir, nung elementary ako, sir, talagang ang akin pong, pag tinatanong ako, grade 1 hanggang grade 6, ano bang gusto mo paglaki? Gusto ko talaga magpare noon. Mystery mystery. So, hindi talaga siya. Hindi siguro ako pinalad na maging pare sa simbahan. Baka siguro ay pare ng pamilya. Siguro ang gusto iparating ng Panginoon sa akin. Kumpare. Pero pare ng pamilya. So, well, napasalamat ako kasi nga binigay naman niya yung ministry na paglilid, yung ganun ba na sa Serving. social services. Yeah. Yung ganun po. Servant leadership. Yes po. Alan? Ngayong natuklasan mo na, Roland Casanova, no, na ang pagiging isang social worker pala, no, isang buhay natin, ano, sa gitna ng pandemic na ito. Ikaw ba ay sasang-ayon sa akin na ang iyong trabaho ay buwis buhay? Sa ngayon po, sir, talagang buwis buhay. Kasi nga sa pandemic, hindi naman namin kilala, hindi naman nakikita ang ating kalaban. Pero sabi ko nga, yung passion kasi ng trabaho nandun eh. Yung kapag alam mo kasi yung ano ba yung iniisip mo ba, yung sarili mo lang or kapakanan ng iba. Kasi kahit nasabihin mong buwis buhay siya na tawag dito na hindi mo kilala, hindi mo nakikita. Risky. High Pero, risk. pero yung ngiti pa lang, sir, yung makikita mo lang yung mga nasutulungan mo, yung ngiti pa lang nila, yung babalik sa iyo magpasalamat, kotang-kota na, sir, eh. Doon ka reward. Yes, doon ka bibigyan ng lakas ng loob, eh. Kaya mas maganda pa rin na gigising sa umaga, ay, may panaghihintay pa sa akin ng mga kliyente na ganito. At dahil dyan, Roland, tuloy-tuloy pa rin ang pag-iimbita mo sa mga kabataan natin ngayon bilang gawing isang profesyon at karera ang pagiging social worker, di ba? Yes po, kung sino po yung mga kabataan ngayon na talagang nag-iisip pa kung ano talaga ang career na tatahakin. Huwag po kayo mag-atubili, mga kapatid, mga anak na ang tawag sa atin sa kanila ngayon. Huwag kayo mag-atubili. Napakaganda po na profesyon ang pagiging isang social worker. Napakaganda. Rewarding po. Hindi ka po mayaman sa pera. Hindi ka yaman sa pera, pero yayaman ka sa magandang ehemplo na maipakita mo sa kanila. Kasi minsan kasi nakikita nila social worker. Ano kaya social worker? Yun ba nagbibigay ng dilata? Hindi po. Minsan hindi na-recognize ang social worker kasi nga hindi kasi katulad ng mga iba na engineer. Engineer, pag engineer ka, pag nakapagtayo ka ng building, yun ang nakikita sa iyo. Tangible. Yes, tangible result. Pero pagdating kasi sa social work, hindi kasi siya ganon. Kasi nga, ang nakikita is yung kliyente na pag nag-improve yung quality of life niya. So mahirap kasi yung bilangin eh, na makikita mo lang yung, halimbawa, mag-asawa, nagka-problema, tapos nagkabalikan. Yun yung magandang ano eh. Yung, palagi ko, Roland, na lumalabas kasi dyan, yung kaya mo, yung tinaak mo yung landas pagiging social worker. Marami kang pangarap na iba nung mas bata ka. Yes, pero if you look at it, yung purpose, for example, nung sabi mo elementary ka, gusto mong maging pare. Siguro pwedeng pagdating mo ng high school, pwede mo maisip maging teacher, maging artista, whatever. Pero bottom line, meron kang purpose na nabuo na noon pa. Ano yung gusto mong gawin? What will you do in the service of humanity? What will you do to be able to make the world a better place to live in? And you can do this in different capacities. Kaya nga alam mo, kumisa, yun ang turo ko, yun ang binabahagi ko sa ating mga parents. Sabi ko, siguro, imbis na tanongin niyo yung mga anak nyo, what do you want to be? Anong gusto mong maging? Ang tanong niyo sa mga anak nyo, paglaki mo, anong gusto mong gawin? What do you want to do? How do you want to make the world a better place? Yes, by caring for the sick. Ganyan, di ba? Yes, pero speaking of that, dahil sa purpose na yun, Roland, kwento mo nga sa amin, ano ba talaga ang essence
Akala mo Miss Universe. What is the essence of a woman? What is the essence of a social worker? Ano ba yung sentro nung inyong purpose? Ang purpose lang kasi ng pagiging yung social worker, yung trabaho ng isang social worker is para ma-alleviate, matulungan ang isang individual, matulungan ang isang pamilya, matulungan ng isang community na magkaroon ng improve ang quality of life nila, magiging empowered sila sa kanilang mga dapat gawin, no? So for example, kung ikaw ay mga kababaihan, empowered ang mga kababaihan para mabigyan ng boses para sa kanilang kapakanan. Mga persons with disability, kailangan din silang tulungan para ma-empowered kasi minsan mababa ang self-esteem ng ating mga PWD kasi nga dahil sa kapansanan nila, pero tulungan sila para magkaroon ng mabigyan ng boses mga senior citizens. Ganun po ang esensya ng social worker, na bilang isang social worker na matulungan ang bawat isa na mabigyan ng boses, ma-uplift yung buhay nila, mabigyan, ma-empowered sila para sa kanilang kapakanan, ma-improve ang quality of life ng individual, ng pamilya, ng komunidad. Yun ang ultimate objective. Yes po, sir. To live with life of dignity, of pride, Yes, di ba? Yes, Diverse. Sabi mo, saklaw nyo na rin dyan yung diversity, di ba? Yes, siguro, pati yung mga women's rights, mga LGBT rights, kasama rin pala yun sa trabaho ninyo. Yes po, sir. Yung mga empowerment po, sir. Pero bakit ganun, Roland? Pag inobserba natin yung DSWD, whether it's local or national, or social workers as a whole, yes, ang sinasabi mo nga ng tangible result ng trabaho ninyo, kumbaga, ininyero, building. Kayo, yung nakikita sa inyo yung pag namimigay kayo ng pagkain, kumukup-kup kayo ng mga batang kalye, yung mga ulila, kinakalingan nyo. Ano yun? Anong connection nun doon sa providing or uplifting the quality of life, the dignity of life of people? Kasi ano rin yan, sir, halimbawa, isang street children, kinuha mo siya sa kalsada, no? Kinalinga mo siya. Kasi kapag nakalinga mo ng ayos yan, nailagay mo sa tamang lalagyanan, maibalik mo sa kanya ang kanyang dignidad, maibalik mo sa kanya ang kanyang sarili na lumaban ulit. Yes, lumaban ulit. Balay mo, baka pagdating na po, maging inhinyero yan, maging doktor yan. Yan po ang magiging parang reward ng trabaho ng bilang isang social worker. Yung makikita mo lang siya ba na from, masabi ng iba na parang nasa street children, nasa kalsada na walang patutunguhan, pero pag natulungan mo siya na mabalik yung sarili niya, kapag magiging successful yan, doon makikita yung reward na bilang, ay natulungan ko itong tao ito. Ito ako ang isa sa mga instrumento kung bakit siya nagkaganyan. Parang ang hirap kasi i-uplift yung buhay nila, yung kanilang confidence, yung kanilang paniniwala sa sarili, kapag kumakalamang sikmura Kaya nga po, meron tayong mga sir kasama yan sa ating binibigyan. Halimbawa, kung kumakalamang sikmura, bigyan ng pagkain. Yun muna. Yes, sir. Kasi kailangan muna nating makita ano ang immediate na problema o immediate na kailangan nitong tao ngayon. Yun, parang ano kasi yan, sir, immediate ngayon. Ano bang kailangan niya ngayon? Bigyan mo muna siya ngayon immediate niya, and then saka muna natin pag-isipan ano ba yung mga future plan? Ano ba saka yung muna si sermonan, pakainin muna. Oo, pakainin muna natin para pagka makapag-isip siya ng ayos, kasi hindi naman talaga makapag-isip ang tao kung siya ay gutom. Diba? So kung pakainin mo yan, naayos mo siya, saka natin kausa, ano ba yung mga plano sa buhay. Nandun ang social worker, tutulong sa kanya para ma-enlighten ang isip niya na ano po ba ang dapat gawin, ano po ba ang proseso. Halimbawa, ano ba problema mo ngayon? Ano ka sa tingin mo ang solusyon? Kasi hindi po kami ang nagbibigay ng solusyon, sir, kundi ang tao. Kami lang po ang nag-guide sa kanila, ano ba ang dapat mong gawin. Facilitator kayo. Yes po, sir. Hindi po kami nagbibigay ng solusyon, sir, na ganito ang gagawin mo, ganyan ang gagawin mo. Hindi po. Kami lang po ang nag-lead sa kanila. Ano sa tingin mo ang pwede mong gawin? Kasi pagka naging kasi na, itong gawin mo. Pag nag-fail yan, sir, ikaw sisisihin ng tao. Ikaw kasi sinabi mo sa akin na ganito. Pero once na siya, kanya manggaling, ano sa tingin mo ang pwede mong gawin sa problemang ito? Sabi niya, ganito po ang gagawin ko, sir, etc. Para meron siyang ownership doon sa solusyon na yon.
ownership ng tao. Doon mo kasi masisimulan yung pag-build ng self-esteem niya eh. Na nakikita Tutulungan mo silang mag-isip ng klaro, ng mabuti. Yes po, sir. Alam mo, totoo yan, Alan. Palagay ko ito rin yung ang pagkakalam ko, ito rin yung philosophy behind yung ating PPP program, yung Pantawid Pamilyang Pilipino. No? Like, yung sabi ng iba, which is highly criticized, madaming pupula dyan na dole out. Bibigyan mo lang ng pera yung tao. Pero philosophy behind it naman, yung sa pagkakalam ko, yung sinasabi nga na parang bago ka makipag-usap tungkol sa pangarap, sa edukasyon, sa pag-atataas ng antas ng pamumuhay, sandali, nalulunod na sa gutom yung tao eh. Correct. Bigyan mo muna ng salbabida. Pag nakaaho na sa tubig, tsaka mo pag-usapan yung kinabukasan. Tunay. Ang pinag-uusapan kinabukasan yan, hindi nga bukas eh. Yung mamaya, yung mamaya tanghali, ano kakainin? Diba? Kung walang-wala talaga, what can we talk about? Diba? Oo. Totoo yan. Okay. Alam mo ang Pilipino sa gitna ng digmaan ngayon pinakita ng social worker, no? Sa nakita ko saksi po tayong buhay sa nakita natin sa kanilang mga pagkilos. Sabi nga Roland. Sila Roland. Sabi nga ng isang bata, paglaki ko gusto ko maging social worker. Sabi ko, bakit? Sabi ko gano'n sa kanya. Kasi po pagka GCQ tsaka ECQ sila lang po nakakalabas ng bahay. Oy, totoo yun. Kala ko nakakatulong. Kayo lang daw nakakalabas ng bahay. Sabi ko, buwis buhay ang mga yan, sabi ko. So kami nagpapasalamat. Meron akong alam na dating lugmok din sa kahirapan, ngayon nasa politika na, political leader. Oo. Maliban pa kay Mayor Isko at kay Senator Manny. Pero minsan nakausap ko, sabi ko, bakit kung bata ka, ambisyon mo na maging politiko? Sabi niya, oo. Kasi alam mo bakit? Sa Mindanao daw yun eh. Tuwing merong eleksyon at saka pagka Pasko, yung nagdadala sila sa kanila ng pagkain, pag gutom na sila, yung mga politiko. Sabi niya, kaya gusto ko paglaki ko maging politiko kasi sila yung nakakatulong sa amin. So paglaki ko, gusto ko rin makatulong. So siguro ganun din ang halimbawa ng isang social worker, no, Roland? Pag nakikita kayo ng mga bata na kayo yung kaalalay nila no kanilang kadiliman, di ba? Tsaka yan mga social worker, pag bumababa sa area, kala mo mga secret agent eh. Ilan kayo nakatira sa bahay? Nagtatanong. Oo, ilan. Kasama sa validation yan, sir. Ilan kayo sa bahay? Ilang taong ka na? Yung lalaki na yan, tatay mo ba yan? Masama tingin sa'yo Alam mo yung mga social worker talagang buwis buhay. Kasi ano naman kasi sir, kung mayroong mga ganun, para kasi walang maiwan. Yes. Kasi ang problema kasi natin, pag may maiwan tayong mga kababayan na problema talaga. So, kawawa naman pag may maiwan tayo. Kaya talagang yun ang ating tinitinan ngayon na lahat makasama. Lalo ngayon sa pandemic So, problema talaga ngayon. So, importante maunawaan mo yung problema eh. Alam mo, hindi naman kakaiba yan doon sa mga trabaho namin mga human resource managers. No? Kailangan tignan mo talaga yung ugat ng problema. Kaya gusto mong tumulong, hindi nawawala yung problema kasi yung pala nasa loob ng bahay. Yung problema. Gaya nung ini-imply mo kanina, Alan, tulong ka ng tulong, yung pala, meron na nagaganap na mas malalim na problema sa loob ng tahanan. Pag hindi mo inimbestigahan, wala mangyayari. Hindi mo rin nasa-solve yung problema. Mga social worker, mga secret agent yan. Akala mo na kung mag-background check. Kaya ako, sabi ko nga, sa totoo lang what a very, very exciting job. Challenging. Very challenging, Challenging at saka rewarding. Rewarding, sir. Rewarding kasi itong buwan na to, lahat ng social worker na nakikita ko, puro may perang dala eh. Hindi naman kanila. Yun ang masakit. Ay, at least sinubuhay ng mga social worker, sir. Kasi dadala yung pera, hindi naman sa amin. Paano kung kami nga ay mahulap? So, yung mga ganong bagay. Pero, buwis buhay. Pero, ayun nga, may mga estratehiya naman din kasi na pwedeng i-implement. Roland, nakakatulong ba sa inyong psyche, sa inyong pakiramdam, yung pag pumapasok kayo sa looban? Dahil alam na may dala kayong ayuda. Para kayong mga artista. Sir. Sinasalubong kayo ng
mainit talaga. Yung mga ganun, ay, nandito na sila. Yung mga ganun mga bagay. Pero, well, rewarding naman talaga po, sir. Napakasarap talaga. Pagkatapos mo mamahagi, sabi sa'yo, ay, ito lang. Ayun. Kaya ba Part yan ng buhay, sir. Meron gano'n, di ba? Part ng buhay talaga yun, sir. Nasa ano po yan, nasa values po yan ng tao kung paano niya i-accept yung mga blessings na dumating sa kanilang buhay. Pero, hindi naman natin sila sinisisi kasi nga, meron din kasing pinagdaanan yung tao. So, bawat isa sa atin, may mga pinagdaanan tayo na minsan, hindi natin maintindihan dahil hindi tayo nakakaranas. No? Sige. Roland, magla-live tayo ngayon. Isa sa mga katanungan sa gitna mismo ng paying center, no? Sa tinatawag natin sa bigayan ng mga financial assistant. Gagamit ako ng isang example. Inabutan mo ako ng pera. Akala ko ba 8,000 to? Bakit 4,000 lang? Magbibili pa ako ng bigas, pambayad sa kuryente. Bakit kasali ka ba? Bata. Bakit kasali? Kasali ka ba sa panawagan? Yung mga tanong, paano nyo sinasagot yun sa advocacy ni Barbie Atienza na it's not how you say it, you know? Paano nyo sinasagot yun na hindi kayo inaaway? Nakikita ko yung style nyo eh. Maganda kayo sumagot Kasi sir, kami naman ay, pagka ganyan mga question kasi, is nagbabase lang din tayo doon sa pronouncement ng ating national government. Yung sa kanilang criteria, sa guidelines. Kasi hindi po tayo pwedeng lumagpas sa guidelines sa Senate ng national government. Nandun tayo tutulong, pero hindi po pwedeng walang guidelines. Dapat may guidelines. Kasi kapag wala tayong parameters ba, paano susukatin natin? So, pero Roland, siguro ang tanong ni Alan, pagka ganun, pasinghalan sagot sa inyo, medyo pabalang, paano nyo inaharap yun? Sir, ganito lang naman yun, sir. Ang pagharap lang naman din kasi sa tao is yung totoo. Yung walang halong, walang bulahan. Yes. Totoo, sir. Straight to the point. Ma'am, kasi ganito lang po talaga ang kaya ng ating national government. Sincerity. So ito lang po talaga. So, based po sa guidelines, ganito lang po yun. So, hindi ka po pwede makipag-away din sa kanila. Kasi, ang ibig ko sabihin, hindi mo kasi naranasan din kung paano yung buhay nila doon. Bakit sila nagkaganon? Sabihin mo naman, mayroon kang anak na 4 o 6, walang trabaho. So ito lang, di ba yung mga ganung bagay po? Sir? Mga sagot pa minsan ito lang. Yan po, sir. Pero kung andyan yung kaibigan ko, si Ann Coneta, at narinig niya yun, isa lang sasabihin nun eh. Isa lang sasabihin nun, magkano ba yan? Magkano kulang? Ako, sagot ko na. Yeah. Pero mahirap nga. Mahirap talaga. Kasi kagaya kunyari si Roland, makitaan siya na nagbigay ng 2,000 doon sa isang nakapila. Sa iba, 1,000 lang. Pag nagreklamo sa kanya, hindi naman pwedeng punuan mo ng 1,000 bawat tao. Pero pwede mo rin sabihin, bakit anak ba kita? Anak ko yun eh. Tapos tama yung sinabi ni Roland, kailangan objective. Meron kang pamantayan, meron kang standards, meron kang guidelines, and just stick to it. Hindi mo naman discretion yan eh. Wala kang kinikilingan, wala ka namang pinapaboran, di ba? Wala ka rin dinidiscriminate. Yun ang importante. Pantay-pantay ang tingin mo sa lahat. Paano nyo nakokontrol yung sarili nyo, Roland, being a social worker? No? Paano nyo nakokontrol yung sa sarili nyo? Na kung para wag mapikon. Hindi lang yun minsan alam nyo sa konsensya nyo na kulang talaga yung pera eh. Dahil yung humingi ng pera, ang anak niya 10. Yes po. Tapos bibigyan nyo lang ng kaunti. Paano nyo natatanggap po kulang talaga to? Talagang makikita naman din kasi sir, kami nakikita natin kung talagang kulang siya. Kaya lang bilang mga social worker kasi meron kasing ibang mga ways kung paano pa sila tulungan. So hindi lang naman yun yung binigay natin yung resources na meron tayo eh. Mayroon tayong mga ibang options na pwede nating ibigay sa kanila na para makatulong din sa pamilya. Katulad ng halimbawa lang po dito sa amin sa Las Piñas, meron kasi tayong tinatawag na medical, financial, etc. So kung sa tingin po natin, bilang isang social worker, nakita ko yung isang pamilya pumunta sa akin, ang nakuha lang niya is 4,000 pero malaki ang kanyang pamilya. So ano pa pong pwede natin gawin? Meron tayong resources na available sa ating city, meron niyang ating mayor, meron nag-purchase ng ganyan, mayroon din tayong naglaan ng pondo for financial assistance, etc. etc. So pwede natin i-link doon kung talagang kailangan pa ng tao. So pagdating naman po sa sinasabi natin na paano sinasagot na ganito, although masakit sa loob bilang isang social worker,
Ano na Correct. talaga yan, sir eh. Kumbaga, ano na talaga yan, sir? Nasa passion mo talaga yan, sir. Hindi ka pwede Okay. kasi magalit. Kasi ikaw pa rin ang talo pagka ganyan. Kasi ikaw yung nandyan sa posisyon, hindi sila. Okay, Roland, ko-conclude natin by giving you the chance bilang mula sa puso ng isang social worker na gusto magbigay ng ayuda, gusto magbigay ng kalinga, ng pagmamahal. Anong iyong mensahe sa ating mga kababayan? Mula sa iyo. Para sa ating mga kababayan, ito lang po ang aking masasabi sa mga kapatid. Huwag lang po tayong mawalan ng pag-asa, mga kapatid. Kasi marami pa pong darating na biyaya ang Panginoon. Huwag lang tayong tingin doon sa problema. Tingnan natin yung mga oportunidad despite sa mga problema na naranasan natin. So maraming pwedeng gawin, maraming pwedeng magbigay ng tulong, marami tayong options na pwedeng gawin sa buhay natin. Huwag tayong magpabox doon sa kung ano lang yung meron dyan, kundi marami pa. Hindi lang po kayo ang nakaranas, hindi lang tayo po lahat nakaranas ng pandemyang ito. So, hindi naman na po tayo pinapabayaan ng ating sa gobyerno, meron naman po. Kaya lang po, hindi talaga sapat yung ating makikita. Kaya lang, sabi ko nga sa inyo, tiis-tiis mga kapatid. Kasi nandyan yung tulong, nandyan yung blessing ng Panginoon. Yan. At yung mga social worker natin, habang minamahal kayo, mahalin din niyo po. Mahalin din natin sila para hindi sila masiraan ng loob. Habang may buhay, may pag-asa. Habang may pag-asa, may buhay. Maraming salamat sa iyo, Roland. Maraming salamat din po. Ingat-ingat sa inyong trabaho, ha? Medyo Okay po. exposed kayo talaga. Kaya take good care of yourself. Maraming salamat po at maraming salamat sa oportunidad na ibinigay niyo sa akin para po i-share din po kung ano po ang buhay ng isang social worker. So Okay. maraming salamat po sa inyo at mabuhay din po kayong dalawa. God bless. God bless. Maraming salamat po. Ingat po kayo, sir. Yan po mga kababayan, si Roland Casanova ng Department of Social Welfare and Development ng Las Piñas, LGU. Paalam na tayo, Alan. Ayan po si Roland. Mahalin po natin ang lahat ng ating social worker sa buong Pilipinas, sa buong bayan. Wag po natin sila pababayaan. Mahalin po natin, alagaan po natin. Sila po ang tunay na tumutulong sa atin dito sa gitna ng digmaan. At gusto ko rin batiin higit sa lahat ng aking kapitbahay. Binabati ko po si Paula Pulgado. Maligayang pagbabalik. Paula, Mary Ann Coneta at sa lahat, Edward Yap. Thank you so much. God bless you, Philippines. Once again, I would like to remind everybody that even in the darkest moments, in the midst of this pandemic, there's a good God who loves you very much. And the best way to love Him back is to love yourself. The best way to love yourself is to take care of yourself physically, mentally, spiritually, and intellectually. And once you've learned to do that, love your neighbor as thyself. Yan po ang gawain ng isang social worker. Hanggang sa susunod na linggo, sa Sabado, 11 to 12 noon, right here on DZRJ, magbabalik po ang inyong lingkod, si Barbie Atienza, sa ngalan ni Alan Visitacion. And get well, Boss Bea. This is Good Job, Philippines. You've been listening to Good Job Philippines with